kamusta? Unang-una, Happy New Year sa inyo lahat, 2023 na. And today, papakita ko itong latest na nakita ko. Pero syempre, regalo sa akin ang MaH na bag. Bubuksan natin kasi gawa daw ito sa recycled plastic bottles at sa mga lumang gulong na na-recycle. So, very environmental friendly. So, ngayon, bubuksan na natin. Siyempre, bukas na ito kasi mahirap buksan. Isa lang ang akin dito, yung kulay. Ngayon, binagalo sa akin ng Mrs. Lisa, tapos ito ay akin. So, ito yung sa akin. Buksan natin. Ang ganda na recyclable din, pati yung kailang lalagyan. Dapat ganyan lahat. Ito yung bag, kulay blue. Sa akin po. So, ayan, MaH bag. Napakaganda. So, quality pa lang niya. Okay naman. So, ito yung pinakamalaking size, I think. So, ayan. So, may packet siya sa unahan. May packet, medyo manipin yan na lang. Slim. Pero din sa side, medyo malaki. So, pwede yung mga plastic bottles nyo, inuman ng tubig. At ito ang pinaka-paborito ko, nalalagyan din siya sa likod. Ayan. Uy, malaki ah. I think loob to, shortcut sa loob. Wow! First time ko nakakita ng bag na may shortcut nakuhaan sa loob. So, pwede mong hindi magbukas sa harap, sa likod ka na lang magbubukas. This is so cool, diba? So, ito naman yung lock sa harap. So, ayan. Wow, diba? Maganda. So, ito, pindutin mo lang. Mag-expand na siya ng ganyan. At, ayan, yung loob. Oh, diba? So, maraming lalagyan. Kung meron ka nagdadala ka ng laptop, ayan, pwede mo ilagay dito yung laptop mo or yung mga damit na ayaw mong malukot. Tapos, ang maganda pa dyan, meron siyang lagayin dito. Ayan, yung mga cellphone mo, everything, diba? Yung lalagay. Ayan, tapos, meron pa siyang packet dito na dalawa. Diba? So, malaki. So, napakaganda. Ideal pag mag-hiking ka, ayan, napaka saka makapal siya, no? Wow, nice. Ayan, galing. Tapos, meron pa pala siya dito, isang zipper pa dito sa side, hindi na siya shortcut sa loob. Kaya naman dito ilagay yung mobile phone mo, kaya wallet. Plus ko sa inyo, huwag natin maglalagay ng wallet o cellphone sa inyong bulsa. Kasi sa panahon ngayon, ang dahil mandurok at pwedeng mamalaan ito. So, always look for a bag, kahit sa belt bag or everything na mayroong zipper or lagayan sa likod. So, yun, napakaganda nito. Again, you can get this at the TikTok shop. It's called MaH. Hindi siya yung sa cellphone, pero MaH. Napakaganda, maganda quality, matibay, makapal. And, most of all, it's from recyclable material, recycled plastic bottles. So, very environmental friendly, highly recommended by yours truly. Again, sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe to The Angelo Speaks. At syempre, since pinost nila ito sa TikTok, pa-follow na rin po sa ating TikTok. It's tiktok.com at DavidDeAngeloPH. You can also follow me on Facebook. It's facebook.com/TheAngelo for Senator Alto. Hindi na ako tumatakbo ngayon, pero din natin inaalis para kapanatili natin yung ating Facebook blue check. Bye-bye, and again, Happy New Year. Love you all.